tabernacle of God is with men. He shall dwell with them, and they shall be his people, and Almighty God will be with them. Wipe away all tears from their eyes. There shall be no more death, neither sorrow nor crying, and no more pain. The former things are all passed away. He that sat upon the throne said, behold, all things new. He said unto me, write these words, for they are faithful and true. And it is done. It is
Pinalaya niya ang mga bihag, binabalik paningin sa mga bulag. Lahat ng inapi ay itinataas, ang mga hinirang niya'y nililingat. Isinasanggalang ang mga dayuhan nga sa ibang lupain tumatahan. Tumutulong siya sa balot ulila, masamang balangkas pinipigil niya. Walang hanggang hari ang Diyos na buo, nabubuhay lagi ang Diyos mo, Pagmulat ng mata sa umagang kay ganda, o kay sarap pagmasdan, mga ibong nagliliparan. Pagsapit ng tanghali, lumalabas ang bahaghari, nagsasabog ng kulay na pumapawi sa lumbay. Sa pagsilip ng hapon, umaawit ang mga dahon, bulaklak na mabango, sinasayawan ng paru-paro. At sa gabi, ang buwan ay ngumingiti, pagod sa maghapon ay pinapawi. Jesus, sa iyo nagmula itong lahat, kaya't ang tanging alay ko ay taos-pusong pasasalamat. There are three things that last: faith, hope, and love. And
greatest gift is the gift of love. If I speak with the tongue of an angel, but I do not love, I am just a voice making noise. I am nothing, nothing at all. There are three things that last: faith, hope, and love. And the greatest gift is the gift of love. There are three things that last: faith, hope, and love. And the greatest gift is the gift of love. If I have all the faith to move mountains, but I do not love, even strength as mighty as this, it will gain me nothing at all. There are three things that last: faith, hope, and love. And the greatest gift is the gift of love. There are three things that last: faith, hope, and love. And the greatest gift is the gift of love. If I give all I have to the lowly, but I do not love, even if I give up my life, I will profit nothing
and then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, iinuha sa mata. So morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa Impapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Buong pag-ibig at pagtitiwala tayong manalangin ng Santo Rosario. Sa bawat misteryo ng Santo Rosario, inaanyayahan tayong pagnilaya natin ang mahalagang bahagi sa buhay ni Jesus at ni Maria. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, ipinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may ikatong araw, nabuhay ng uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na Iglesia Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara ng unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Mga misteryo ng liwanag. Sa pagninilay natin ang misteryo ng liwanag sa Santo Rosario, ipanalangin natin ang pagpapalaganap ng buhay. Ang unang misteryo, ang pagbibinyag kay Jesus sa Jordan. Ipanalangin natin ang mga kabataan na maunawaan na sagrado ang buhay at mag-ingat sila sa mga delikadong uri ng ugnayan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa, para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Ang ikalawang misteryo, ang pagpapahayag ni Jesus ng sarili sa kasalan sa Kana. Ipanalangin natin ang mga bata na nasa sinapupunan pa lamang. Inatanawa sila ng mga kamay ng Panginoon. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo. Kapara ng unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. Ang ikatlong misteryo, ang pagpapahayag ng kaharian ng Diyos at panawagang magbalik loob. Ipanalangin natin ang mga ina na nagbabalak ipalaglag ang sanggol sa kanilang sinapupunan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Tuwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Ang ikaapat na misteryo, ang pagbabagong anyo ni Jesus. Ipanalangin natin ang pagbabalik loob ng mga kumitil ng buhay sa pamamagitan ng aborasyon. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, Kapara ng unang-una, ngayon at magpakailanman, at magpasawalang hanggan. Amen. ang ikalimang misteryo, ang pagtatalaga ng Eukaristiya bilang tanda ng misteryo Pascual. Ipanalangin natin ang mga ipinalaglag na sanggol na hindi man lang nagkaroon ng pagkakataon na masilip ang buhay sa labas ng pinaghuhubugan sa kanila. Ama namin, sumasilangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat,
at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Tuwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin. Ikaw ang tinatawag namin. Pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntuhang hininga namin sa aming pagtangis, dini sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay aba, pintakasitan namin. Ilingin mo sa amin ang mga mata mong maawain, at saka kung matapos siya ring pagpanaw sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon namin. Amen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon namin. Amen. Manalangin tayo. O Diyos na ang kaisa-isa mong anak, sa pamamagitan ng kanyang buhay, pagkamatay at pagkabuhay na mag-uli, ay tinamo para sa amin ang gantimpalang buhay na walang hanggan. Ipagkaloob mo po, isinasamo namin na sa pagninilay nitong mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng pinagpalang Birheng Maria, matularan namin ang kanilang nilalaman at makamta namin ang kanilang ipinangako, alang-alang sa Kristong aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Understanding the Rosary. The Rosary is a meditative prayer. The Rosary is often attacked as a prayer that leads to rattling or as a prayer that is boring, as they say. It is always the same. Behind such a criticism is a gross misunderstanding. It is true that the external form is always the same, the repetition of the Hail Mary, and to think about the words we pronounce would be truly boring. But this is not the way the Rosary should be prayed. We should come to a quiet and peaceful meditation about the words, or even better, about the mysteries. This meditative character has been again and again emphasized. Already, the bull of Pope Pius V, dated September 17, 1569, in which the Pope approved the present form of the Rosary, mentions that the meditation on the mysteries is essential for the gaining of the indulgences attached to this prayer. To facilitate meditation, the Rosary offers two important helps. The first one is the tranquil succession of Hail Marys. It is kind of a blessed monotony which should lead us to an external quietness. We are not always confronted with new thoughts and words which demand our attention,
but we are set free to concentrate fully on the meditation. The second one are the prayer beads, which are a help to involve also our body in this prayer. The fingers proceeding from one bead to the other in regular intervals are apart and help to come to calmness of the whole person, and in this way they contribute to an atmosphere of meditation. Like in any prayer and meditation, it is important to emphasize the life dimension. We do not meditate for meditation's sake, but considering what God did for us and how much He loved us, we cannot help but get affected by it. Our lives must be shaped and changed by the contemplation of our God, who became so much involved with men. As He reached out to us, must we reach out to others. It is again Adolf of Essen who pronounced this very clearly by writing that everybody praying the rosary must make a serious effort to imitate the life of Jesus. The rosary devotion must lead us to put the prayer in practice. It is an imitation of Christ, not in book, but in prayer form. And for more understanding of the rosary, tune in into this station of the angels. Our positive thought for this hour. You must not allow yourself to dwell for a single moment on any kind of negative thought. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. The songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio Our Dominican Saint of the Day for June 20, Blessed Margaret Ebner, Virgin. At the monastery of Maria Medigen in the Diocese of Augsburg, Germany, Blessed Margaret Ebner, a nun of the Order of Preachers. Blessed Margaret Ebner was born in 1291 at Donauwörth in Bavaria, and made profession in the Dominican monastery of Maria Medigen in 1306. By her own account, her true conversion to God began in 1311, when she was 20 years old. Shortly thereafter, she fell seriously ill and remained bedridden for nearly 13 years. This life of continual suffering and prayer brought her to the heights of contemplative union with God. She became one of the most prominent of the Rhineland mystics, known and admired by both John Toller and Henry Susa. The letters written to her by her confessor, Henry of Nordlingen, are among the earliest examples of this type of correspondence in the German language. Margaret's spirituality was almost entirely Christocentric and was profoundly influenced by the cycle of the liturgical year.
One of her favorite invocations, which shows also her sense of Dominican identity, was, "Jesus, pure truth, teach me the truth." Among her writings are her spiritual journal, or autobiography, and also a treatise on the Lord's Prayer. She died on June 20, 1351, and her immemorial cult was ratified by Pope John Paul II on February 24, 1979. And that's our Dominican saint of the day for June 20, Blessed Margaret Ebner, Virgin. Good afternoon, everyone. Have a blessed day ahead. Here in Manawag Dominican Radio, may kasama ka. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. You got a
sa kaluluwa ay kaginhawaan sa tumpak na landas. Siya ang patnubay, ang Panginoon, ang aking pastor, pinagiginhawa ko. Madilim na lambakman ang tatawagin ko. Wala akong sindak, siya'y kasama ko. Ang hawak niyang tungkod, ang siyang gabay ko. Dama niyang pamalo, sigla't ang bulan ko. Ang Panginoon ang aking pastor, pinagiginhawa ko. Ihahanda niya sa akin ng sandulang, maging sa harapan ng aking kaaway. Kasiyahan niyang bunot ko'y manisan, saro ko'y punuin, hanggang sa umapaw. Panginoon ko, ang aking pastor, ang ginhawa ko. Lubos, kakanyahang loob, bawang kabutihan, ang aming kasunod ng buhay kong taglay. Doon sa tahanan ng pulong may kapal, nais kong manahan magpakailanman. Panginoon, ang aking pastor, pinagiginhawa ko. Be blessed and listen to Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Okay, let's have some fun and laughter. I'll have a story. Our story is about Only Tongues Got to Heaven. A new arrival in heaven was being given a tour by Saint Peter. A man was excited about the sights and places around. Then he was led to hell, where so many tongues were hanging. The new president was scared. How come there are only tongues here? How weird. These are the tongues of souls, Saint Peter explained, who were very good in talking and making grandiose plans but never got to applying them. Hence, only the tongues got to heaven. The lesson is, it's not those who say, Lord, Lord, who will enter the kingdom of God, but those who do His will.
Kaya mag-ingat po tayo. Baka na tinatawag natin yan, lip service lang ang ating ginagawa. Hindi po dapat lip service. Hindi lang sa pagbubunganga o hanggang sa salita lamang ang ating pagsasadyos. Ang pagdarasal hindi po is a matter of lip service o tongue service. O hindi po lang sa dila. Siguro, ang mas mangyari niyan, yung dila mo nasa langit, pero ang katawan mo nasa impyerno. Sapagkat hindi mo talaga isinasagawa. Dapat isagawa natin buong buo bilang tao. Hindi tawag yan lip service. Sa gusto natin mapunta sa langit, so gawin po natin ang ating kamay sa pagtulong, ang ating isip, ang utak natin sa pag-unawa, ang ating mga paa sa paggabay sa mga tao, pakikipaglakbay sa tao na igabay natin sa ating Panginoon, samahan natin sila sa Panginoon. So gamitin po natin ang lahat ng bahagi ng ating katawan sa pagpapalaganap ng kaharian ng Diyos. Hindi lang po ang ating dila. Kaya tandaan po natin, sabi sa Bible, not all those who call Lord, Lord will enter the kingdom of God, but only those who do the will of God. So isagawa po natin. Pag kulang tayo sa gawa, kahit na po napakaganda ang ating plano, intensyon, pag wala pong tinatawag natin execution, wala rin po yan. Kaya nga, mas mahalaga ang gawa kaysa ang mga pagbubunganga. Good afternoon mga kasama. Always be a blessing to everyone. Keep on listening to Manawag Dominican Radio. May kasama ka. You are
are my reward. To hear your voice on that day is all I'm living for. Jesus, you are my reward. To see your face on that Our time now is 1 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang kasambahay. Mapagmahal naming Ama, sa iyong tulong at pagsusubaybay, ako umaasa. Luwin mong natupad ko ng maayos ang mga gawaing bahay na kaatang sa akin. Biyayaan mo ako ng sipag, lakas ng katawan at tiyaga sa araw-araw upang maibigay ko ang paglilingkod na inaasahan sa akin. Luwin mo rin, kilalanin at igalang ng aking mga pinaglilingkuran ang aking mga karapatan bilang isang tao at bilang isang anak ng Diyos. Bigyan ako ng panahon ng pagpapahinga at unawain kapag ako'y nagkukulang. Mahirap ang aking kalagayan, Panginoon, sapagkat nakikipamuhay ako sa mga taong hindi ko kapamilya. Kaya huwag mo akong pabayaan. Samo at dalangin ko sa iyo na gawin mo silang makatarungan, mahinahon at mabait sa pakikipag-ugnayan sa akin at sa iba pang mga kasama namin. Pagpalain mo ako upang sa tamang panahon maranasan ko rin ang isang mas maayos at maginhawang buhay. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. A fool says what he knows, and a wise man knows what he says. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 16 ng Hunyo, ang solemnidad ng Banal na Santatlo. A reading from the Holy Gospel according to John. Jesus said to his disciples, I have much more to tell you, but you cannot bear it now. But when he comes, the Spirit of truth, he will guide you to all the truth. He will not speak on his own, but he will speak what he hears, and will declare to you the things that are coming. He will glorify me, because he will take from what is mine, and declare it to you. Everything that the Father has is mine. For this reason, I told you that he will take from what is mine and declare it to you. Uso sa mga kabataan ngayon ang mga katagang nagmahal, nasaktan at iniwan. Ito ay tungkol sa masakit na pagwawakas ng isang relasyon. Napakasakit nga namang iwanan ng taong minahal mo ng lubos, di ba? Sa mabuting balita ngayong linggo, ipinakikilala ni Jesus ang Espiritu na siyang tutulong sa mga alagad upang ipahayag ang katotohanan. Totoo ngang si Jesus ay nagmahal, nagpakasakit, namatay, at umakyat sa langit. Ngunit siya ay hindi nang iwan. Sa halip, siya ay nag-iwan. Ibinigay niya sa atin ang Espiritu Santo upang gabayan tayo sa ating buhay at upang lalo nating makilala ang Panginoon. Sa banal na kasulatan, makikita natin na hindi tayo iniwan ng Diyos kahit na nasaktan natin siya. Nagsimula ito kina Adan at Eva noong kinain nila ang bunga ng kaalaman ng kabutihan at kasamaan. Ngunit dahil mahal ng Diyos ang tao, patuloy pa rin niyang ginabayan ang kanyang mga nilikha sa pamamagitan ng pagsugo ng mga patriarka, mga hukom at mga propeta. At hindi pa rito nagtatapos ang kanyang plano. Isinugo niya ang kanyang bugtong na anak upang tayo'y tubusin mula sa kasalanan. At dahil alam ng Diyos na mahina at marupok ang tao, ipinadala rin niya ang Espiritu Santo upang tayo gabayan sa ating pang-araw-araw na buhay. Dito makikita natin kung gaano kamahal ang iisang Diyos na may 3 persona ang kanyang kawan. Bakit nga kaya nauso ang pagsabi ng mga salitang nagmahal, nasaktan at iniwan? Siguro, sa panahon ngayon, hindi na natin pinaninindigan ang ating mga ipinapangako. Maaring nawala na ang tunay na kahulugan ng pag-ibig at naging makasarili na ang tao. Naway mabago natin ang mga katagang iyon sa pamagitan ng pagsunod sa Diyos. Ang tunay na Kristiyano ay patuloy na nagmamahal kahit na siya ay nasasaktan. Siya ay hindi nangiiwan ng kapwa. Halina at tayo magmahalan. Walang iwanan, ha? Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig.
Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo, dito po sa Binhi ng Buhay. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio FM. Blessed be the name of the Lord. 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 Blessed be the name of the For Lord. He is our rock. For He is our rock. He
papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako. Kaya tawitin ko'y sa'yo. Si Jesus ang aking musika, nagbibigay sigla sa bawat titig at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Ngayon ang musikang hatid, nagmumula sa puso ko, itong awit. Papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako. Kaya tawitin ko'y sa'yo. Si Jesus ang aking musika, nagbibigay sigla sa bawat titig at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Si Jesus ang aking musika, nagbibigay sigla sa bawat titig at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa Be blessed and listen to Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Atin pong pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni Kasamang Cool. Huwag mag-alala. Hango sa libro ng Mateo, Kapitulo 6, versikulo 24 hanggang 34. Maraming tao ang palaging nag-aalala. Lagi nilang tinatanong, may sapat kaya tayong makakain? May sapat kaya tayong damit na maisusuot? Isang araw, sa itaas ng isang burol ay sinabi ni Jesus sa mga tao, huwag ninyong sabihin, ano kaya ang aming kakanin? O ano kaya ang aming iinumin? O ano kaya ang aming daramitin? Kanyang winika, tignan ninyo ang mga ibon. Sila'y pinakakain ng inyong Ama sa langit. Hindi ba higit kayong mahalaga kaysa kanila? Bakit kayo nag-aalala tungkol sa pananamit? Ang tanong pa ni Jesus. Tignan ninyo ang mga bulaklak kung paano sila nagsisilaki. Sila'y hindi gumagawa. Hindi sila humahabi ng damit. Ngunit si Haring Solomon man, na siyang pinakamagandang magdamit sa lahat ng hari, ay hindi nakapagdamit ng kasing ganda ng isa sa mga bulaklak na ito. Kung ganito nga bibihisan ng Diyos ang mga bulaklak, hindi kaya niya tayo bibigyan din ng mga damit? Ang sabi pa ni Jesus, ang mga bulaklak ay tumatagal lamang ng mga ilang linggo. Kayo'y lalong higit na minamahal ng Diyos kaysa sa mga bulaklak. Kaya't huwag kayong mag-alala. Kayo'y pangangalagaan ng Diyos. Manatili kayo bilang mga anak niya, at ang lahat ng iba pang mga bagay ay ibibigay niya sa inyo. At yan po mga kasama, ang isa namang kwento sa Biblia.
na pinamagatang Huwag Mag-alala, hango sa libro ng Mateo, Kapitulo 6, versikulo 24 hanggang 34. Abangan muli bukas ang isa na namang kwento sa Biblia. Ito po muli si Kasamang Cool. Good afternoon. Afternoon has come to indicate you half of your day's work is over. Just another half a day to go. Give breaks and keep enjoying your work. Have a happy noon and a good afternoon. Father in heaven, holy is your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Our Father in heaven, lead us not into temptation, God deliver us from the enemy. Yours is the kingdom and the power and the glory forever. Give us each moment all that we need. Forgive us our sin as we forgive the ones who have sinned against us. Ooh, our Father in heaven, and lead us not into temptation, but God deliver us from the enemy. Yours is the kingdom
kabutihan ang nais mo. Itinikay mong buhay ay ganap at gusto. Sa landas ng pagbabago, katuwiran mo ang lalakaran ko.
to Manawag Dominican Radio. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Nais po naming ibahagi sa inyo ang isang katekesis ukol sa banal na santatlo. Isang araw, habang naglalakad si San Agustin sa baybayin ng dagat at pilit iniintindi ang misteryo ng banal na santatlo, ay nakakita siya ng isang batang naghukay. Tinanong niya ang bata kung bakit siya naghukay, at ang tugon ng bata ay upang ilula ng dagat sa maliit na hukay na kanyang ginawa. Sinabihan niya ang bata na napaka-imposible naman itong mangyari, ngunit ikinagulat niya ang sagot ng bata. Mas madali pa raw ipasok ang kabuuan ng dagat sa butas na kanyang ginawa kaysa isipin ang misteryo ng banal na Trinidad. Tayo ay naniniwala na ang Diyos ay iisa, ngunit may tatlong persona. Tayo ay naniniwala sa Diyos Ama bilang Diyos na may likha ng lahat at siyang gumagabay sa kanyang mga anak. Tayo rin ay naniniwala sa Diyos Anak, ang tagapagligtas, ang namuhay sa lupa bilang tao, nagpakasakit at namatay sa krus. At tayo ay sumasampalataya sa Espiritong Banal, ang ipinangako ni Jesus na siyang gagabay at magpapabanal sa atin. Tatlong persona ngunit iisa? Ang gulo, hindi ba? Ito ay isa sa mga misteryo ng ating pananampalataya. Ang doktrinang ito ay pinaniniwalaan na ng mga unang Kristiyano at marami silang sinulat tungkol dito. Sinabi ni San Ambrosio ng Milan at San Agustin na ang esensya ng Diyos ay iisa kahit na sila ay magkakaiba. Ipinaliwanag naman ni San Patricio ang banal na Trinidad gamit ang clover leaf dahil ito ay may tatlong maliliit na bahagi sa iisang dahon. Kailanman ay hindi sasapat ang mga salita ng tao upang maipaliwanag ang hiwaga ng banal na santatlo. Wala ring kakayahan ang ating isip upang ito ay lubos na matalos. Ang tunay na mensahe ng banal na santatlo ay pagmamahal. Isinulat ni Apostol Juan sa isa sa kanyang mga sulat na ang Diyos ay pag-ibig. Siya na nag-utos sa atin upang magmahal ay siya mismong pagmamahal. Ang banal na Trinidad ay tungkol sa pagmamahal. Nagmamahalan ng Ama at ang Anak at ang Espiritu Santo. Ito ang halimbawang binigay ng Diyos sa atin, kaya tayo magmahalan din ng lubos tulad niya. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang mga turo ng simbahan. Pagpalain nawa tayo lagi ng ating Panginoong Diyos. Happy Thursday! Keep smiling. And one day, life will get tired of upsetting you. Wishing you a happy Thursday. We call upon your name, humble ourselves and pray. Move in our hearts, move in our Every nation, tribe, and tongue will proclaim
aking babalingan, Panginoon ko, tanging ikaw, pagkat taglay mo ang salita ng buhay. Ikaw ang buhay na walang hanggan. Panginoon, narito gawin mo sa akin ang maibigan mo. Handa kong tubig ang loob mo. Panginoon, narito ako. Sino ang aking babalingan? Panginoon ko, tanging ikaw, pagkat ika'y daan at katotohanan. Ikaw na ang aking kaligtasan. Panginoon, narito gawin mo sa akin ang maibigan mo. Handa akong tubig ang loob mo. Panginoon, narito ako. Ito ang tangi kong galing, lumagi sa iyong piling. Makita ka at ibigin, paglingkuran ng daigdig. Panginoon, narito ako. Gawin mo sa akin ang maibigan mo. Handa akong tubig ang loob mo. Panginoon, narito ako. Panginoon, narito gawin mo sa akin ang maibigan mo. Handa akong tubig ang loob mo. Panginoon, narito Be blessed and listen to Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Hunyo 20, ating pagnilayan ang inspirasyon na pinamagatang pagpigil sa paghahadlang ni Satanas. Dapat ba tayong matakot sa mga atake ni Satanas? Hindi, sapagkat sinasabi sa Biblia na mas makapangyarihan si Jesus na nasa atin kaysa ang nasa mundo. Kung ganoon, paano natin dapat harapin ang kanyang mga tusong pamamaraan? Una, maging maalam, nagbibigay ang kasulatan ng kabatiran or insight tungkol sa kanyang layon, plano
at paraan ng pagmamaniobra. Pag-aralan mo ang Efeso 6, simula sa talata 10. Ipinapaniwalang dito ni Pablo kung paano paghandaan ang pakikipaglaban sa kaaway. Pinapayuhan tayong maging listo. Ibig sabihin, huwag madaling mataranta, kundi maging mahinahon sa mahirap na sitwasyon at maging mapagmasid. Ang mabuti ay tawaging mabuti at ang masama ay tawaging masama. Sang-ayon ang sinabi ng salita ng Diyos tungkol sa kung anong tama at mali. Pagkatapos, maging maingat. Ayaw mong mabigyan ang kaaway ng kahit katiting lamang na lugar sa buhay mo. Kasama ito sa payo ni Santiago tungkol sa paglaban sa kaaway. Kailangan mong maging maingat tungkol sa pumapasok sa inyong tahanan sa pamamagitan ng TV, internet, mga sine na pinapanood ninyo, at mga uri ng aliw na inyong kinagigiliwan. Ang kasunod ay ang pagkakaroon ng kumpiyansa. Si David na meron lamang tirador ay may kumpiyansang nakipaglaban sa isang higante dahil sa kumpiyansa niya sa Diyos. Maging handa, mag-armas ka para sa pakikipaglaban. Kinilala ni Pablo na ang buhay ay isang espiritual na pakikipaglaban at kanyang sinabi sa mga taga-Efeso kung paano magiging handa para dito. Kasama sa mga inilista niya ay ang helmet ng kaligtasan at ang tabak ng espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos. Isuot mo ang proteksyon na ipinagkaloob ni Kristo, ang kanyang pagiging matuwid o matuwid na ugali. Dapat mong malaman na ang lahat ay inilaan na ng Diyos para sa iyong kagalingan. Maging palaban sa pakikipaglaban sa kaaway. Ang pinakamalaking proteksyon ay ang panloob na kalakasan. Magpasailalim sa layunin ng Diyos para sa buhay mo at pahintulutan siyang maging Panginoon. Sa Kanya ang pakikipaglaban at hindi sa iyo. There are many yesterdays that have passed and more tomorrows still to come. But there's only one today to enjoy God's blessings. So enjoy life with our God indwelling within us. Ito po ang inyong lingkod na si Kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si Kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos, Kasama ang Diyos, sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Happy Thursday! I might be crazy, but at least I keep it interesting. Happy Thursday, everyone! When I feel the touch of your hand upon my life, it causes me to sing a song that I love you, Lord. So from deep within, my spirit singeth unto thee. You are my King, you are my God, and I love you, Lord.
Our time now is 2 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Salamat sa iyo, Panginoong Yesus, sapagkat binigyan mo ako ng pagkakataon turuan ang aking mga mag-aaral araw-araw. Pagpalain mo ang aking isip, O Panginoon, upang maituro ko sa kanila ang karunungang kailangan nila sa buhay. Pagpalain mo ang aking mga mata, O Panginoon, upang makita ko sa bawat isa sa kanila. Pagpalain mo ang aking mga labi, O Panginoon, upang maipahayag ko sa kanila ang katotohanan tungkol sa lahat ng bagay at sa gayoy magabayan sila sa buhay. Pagpalain mo ang aking puso, O Panginoon, upang mahalin ko ang aking mga mag-aaral katulad ng pagmamahal mo sa akin. Pagpalain mo ang aking mga kamay, O Panginoon, upang maituro ko sa kanila ang mga kasanayang kailangan at sa gayoy makahanap sila ng maayos na ikakabuhay. At bilang panghuli, pagpalain mo ang buong kong pagkatao, O Panginoon, upang ako'y maging buhay na halimbawa ng lahat ng mabubuting bagay na itinuturo ko sa kanila. Ang lahat nito ay hinihingi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. Always pray to have eyes that see the best, a heart that forgives the worst, a mind that forgets the bad, and a soul that never loses faith. Father, ang mga sakramento po ba sa simbahan, gaya ng kasal, patay at binyag, ay may bayad po ba ang mga ito? Kaibigan, hindi bayad ang tawag dyan. Sukli lang. Siyempre, bibigyan ka ng simbahan ng bagay o ng mga bagay-bagay, susuklian din natin. Hindi bayad po ang tawag dyan. Susiklian kasi sabi nga, ang pagmamahal ay hindi nababayaran yan. Susuklian din natin ang pagmamahal. Ang paggalang, ganun din. O ang pagtanggap ng sakramento, ang natatanggap natin yan ay eternal life o sanctifying grace o buhay. Hindi po natin mababayaran yan. Masusuklian lang natin. Siyempre, kailangan din talaga natin ng pera. Bakit? Saan kinukuha ang pangbayad sa kuryente? O sana po, ang Meralco o Decorp dito sa Lingay, Dagupan ay hindi sisingilin ang simbahan. Pero sinisingil tayo, may kontador po ang simbahan. So, saan kukunin ang pambayad sa ilaw? Halimbawa, sa ostya o yung alak. Saan ba? Binibili po ba yun? Opo, binibili yan. Ay, hindi naman pwedeng, oy, bigay mo na lang sa simbahan yan. O, kumuha ka na lang doon sa isang tindahan ng ostya, kumuha ka na lang ng alak. Hindi, bibilin mo yon. Saan kukunin ang pambili? Hindi po ba? Sa inyong tulong, sa inyong pagbibigay sa simbahan, tulad sa pagbibigay sa kolekta, sa kumpil, sa binyag, sa dasal, yung mga sinasabi ninyo na binabayad, hindi po bayad yan. Walang presyo po. Hindi natin pwedeng presyuhan. Kaya ang tawag nga dyan sa English, napakaganda, love offering. Ito po ay pag-aalay. At yung pag-aalay na yun, nanggagaling po yan sa kaibuturan ng ating pasasalamat. Kaya tingnan natin, yung mga taong malaki ang pasasalamat, malaki rin magbigay. Pero yung mga taong
walang pasasalamat, kundi naiisip nila, ay, lacking ako nito, kulang ako nito, bakit ako magbibigay pa? Wala na nga ako nito, bakit ako magbibigay pa? Yung palagi iniisip nila kulang. Kaya ngayon, talagang kulang sila because they live in the mind of misery and poverty and mind of what we call scarcity. Alam nyo, mamuhay tayo sa mentalidad na abundance, na sabi nga sa Biblia, siksik, liglig, umaapaw pa. Tandaan po natin yung pinakitang alimbawa dito sa atin, yung babaeng byuda. Alam mo, pag byuda, wala kang trabaho. Kung may trabaho ka man, ikaw lang ang nagtatrabaho kasi wala ka ng asawa. So, pero, alam mo, mahirap na byuda. Pero nung ginawa yung byuda na mahirap, ibinigay pa niya yung konting-konti na lang nila sa kanya. Bakit? Nagpapasalamat siya, nagtitiwala siya, na hindi siya pababayaan ng Diyos. Kaya nga naman, totoo, hindi talaga siya pinababayaan ng Diyos dahil ibinibigay sa kanya ng Diyos ang kanyang mga hinihingi dahil may paniniwala, may pasasalamat. Kaya pag tayo po nagpapakumpis, nagpapabinyag, nagpapamisa, nagsisimba, nagbibigay ng kolekta, isipin lang natin na ibinibigay po natin ito parang makatulong. Ang Archdiocese of Lingay Dagupan may programang pananabangan. Dito po sa Lady of the Rosary, Manawag Parish, meron din po tabang pagtulong, pag-aambag. Alam mo, sana po ang gawin natin na mag-ambag tayo, pakikibahagi, yung sharing. Because there is abundance when there are sharing. There is suffering and misery when there is what we call that lacking and not sharing, pagiging kuripot. Bakit pagdating sa mga bagay-bagay sa mundo, makagagastos tayo ng kahit magkano, sky is the limit. Pero bakit pag sa Diyos, kuriputan natin ang Diyos? Bakit ba? Ano kaya isipin natin kung ang Diyos gawin din sa atin ang pagiging kuripot? I-off na kaya ni Lord ang oxygen. Mabubuhay pa kaya tayo? Magkakahinga pa rin kaya tayo? Halimbawa, magkaroon ng drought, o hindi na makakatanim, lahat mga tanim natin, mga tinanim natin ay talagang natutuyo dahil sobrang init and everything, drought talaga. Ano mangyayari kaya? Kung bawiin kaya sa atin ng Diyos ang mga ito? Kaya hindi po. Kaya babalikan ko, kung tayo nagbibigay sa kolekta, nagbibigay sa binyag, sa kasal, ay sabi ko, wala na po ang tinatawag na bayad yan eh. Offering, ang tawag yan is pananabangan. Ay ito po ay galing sa pagtulong natin. Sana magtulungan tayo para sa ikauunlad ng ating simbahan. Parang hindi tayo magkukulang. Ito po ang inyong kasama, si Father Bunso, nagpapaalala muli sa atin. Ang kagandahan, ang tunay na kayamanan ay nasa pananabangan. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn the radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio FM.
mountains tremble? Did you hear the oceans roar? When the people rose to sing of Jesus Christ the risen one. Did you feel the people tremble? Did you hear the singers roar? When the lost began to sing of Jesus Christ the saving one. And we can see that God's moving a mighty river through the nation, and young and old will come to Jesus. Bring wide you heavenly gates, prepare the way of the risen Do you feel the darkness tremble when all the saints join in one song, and all the streams flow as one river to wash away our brokenness? And here we see that God you're moving, that time of jubilee is coming, when young and old will come to Jesus. Bring wide you heavenly gates, prepare the way of the risen And here we see that God you're moving, a time of jubilee is coming, when young and old return to Jesus.
Be blessed and listen to Manawag Dominican Radio. May kasama ka! Let's come now to the Catechism of Catholic Doctrine. The question is, where is Jesus Christ now? The answer, as God, Jesus Christ is everywhere. As man, Jesus Christ is in heaven and in the blessed sacrament of the altar. At the end of the world, Jesus Christ will return visibly to the earth to judge all men. The question is, where is Jesus Christ now? Another question is, what do we mean when we say that Christ will come from then to judge the living and the dead? The answer, when we say that Christ will come from then to judge the living and the dead, we mean that on the last day, our Lord will come to judge everyone who has ever lived in this world. Only God knows when the end of the world or the last day will be. On that day, Jesus Christ will come in all majesty to be our judge. The trumpet will sound, and in an instant we shall all rise again with the same bodies we had in life. We will stand before Jesus Christ to be judged in the general or last judgment. As the gospel teaches us, our Lord will place the good at his right hand and the wicked at his left. He will make known all our thoughts, words, actions, and omissions, good or bad. In an instant, all persons will know the evil and the good that each has done. Jesus will then pronounce the sentence for each one. The good will receive eternal reward in heaven. The wicked will be condemned to the eternal fire of hell. The Bible says in the first letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 1, verses 4 to 5. Therefore, do not pronounce judgment before the time, before the Lord comes, who will bring to light the things now hidden in darkness, and will disclose the purpose of the heart. Then every man will receive his commendation from God. The questions are, where is Jesus Christ now, and what do we mean when we say that Christ will come on them to judge the living and the dead? Good afternoon po sa ating lahat mga kaibigan. Magandang hapon po sa ating lahat. Naway kayo ay nasisiyahan sa mga awitin dito sa Manawag Dominican Radio. So masantos nga rin mga kaibigan. Magandang hapon po sa ating lahat. God bless us all. Sing
aming buhay.
Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen de Gupan, in cooperation with Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, invites you to listen the program Ang Forever Ko sa Diyos, Ang Forever Ko sa Diyos. We will be talking about vocation. Vocation started at young age. Pwede yun, yes. And then when I was in college, naramdaman ko po ulit yun. Naalala ko yun nung bata ako na, ay gusto ko pala, naalala ko gusto ko palang magmadre. And then, nag-start po yun, hindi ko siya narinig pero naramdaman. The program that shares to our listeners the story of calling, missionary experiences, hope and dreams, every Saturday from 1:30 to 3:30 in the afternoon. Ang Forever Ko sa Diyos, Ang Forever Ko sa Diyos. Naririnig mo ba ang kanyang tinig? O sinasadya mong di pansinin? Halina at sama-samang makinig sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Ayain at isama ang buong pamilya sa panonood at pakikinig. Log on sa our website at www.radyomanawag.com. Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa, ang programang hitik at puno ng talakayang napapanahon. Ang opinyon mo at saloobin ay napakahalaga para sa mga pangarap at ambisyon ng bawat isa. Sama-sama tayong magbigay ng impormasyon, edukasyon at inspirasyon sa bawat isa at sa buong pamilya at salipunan. Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Dito lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Manawag Dominican Radio. Where the Spirit of the Lord is, there is peace. Where the Spirit of the Lord is, there is love. There is comfort in life's darkest hour. There is light and light. There is help and power in the Spirit of the Lord.
Lalay kay Kristo, pangarap na kaligtasan, sa Kanya makabangta. Lagi po kasama.
Savior's love. I'm so unworthy, still am a child of His care. For His word teaches me that His love reaches me everywhere. Be blessed and listen to Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Ang talambuhay ng mga santo. Sa araw na ito, ika-20 ng Hulyo, aking pong ihahatid sa inyo ang talambuhay ni San Silverio. Sa araw na ito, ipinagdiriwang ang kaarawan ni San Silverio na naging papa noong panahon ang Italia ay nilulusob ng mga Godo ng ika-6 na taon. Nasa Constantinople noon ang luklukan ng Emperador Romano na si Justiniano at wala sa Roma. Naging tanyag siya sa kasaysayan dahil sa pagpigil niya ng mga Godo sa Roma at paglalagay ng mga makatarungang batas. Pinangka ng kanyang asawa na si Theodora na ilagay sa luklukan Pedro sa Roma ang isang kapanalig nito at sa gayon ay mapalaganap ang erehiyang monopisita at malagay sa Constantinople ang isang nagngangalang Antimus. Ito ang mainit na takbo ng politika ng panahong iyon nang manungkulan si San Silverio bilang kataas-taasang pinuno ng Santa Iglesia at bikaryo ni Cristo sa balat ng lupa. Ang paghihimasok ni Emperatriz Theodora ay nabigo. Nahalal sa Roma ang isang alagad ng Diyos, ang banal at matapang na Silverio, na ang tanging nalalaman ng kasaysayan tungkol sa kanya ay nanungkulan siya sa loob lamang ng ilang buwan. Kinasangkapan ni Theodora ang asawa ng General Belisario sa Roma na tauhan ng emperador upang paratangan ng hindi totoo ang papa na di umano'y kasangkot siya sa paglusob ng mga Godo. Kung kaya siya ay napatapon sa malayong bayan ng Patara, Lycia, samantalang sa Roma inihalal na Papa si Vigilio, ang kapanalig ng Emperatriz. Winika ng obispo sa Patara nang dumating ang Papa Silverio. Totoo nga't marami ang hari sa daigdig, ngunit isa lamang ang Papa sa buong Santa Iglesia. Ang pangyayaring ito ay umabot sa kaalaman ng emperador at ninais niyang bigyan ng katarungan si Silverio, subalit hinadlangan ni Antonina na asawa ni Belisario. Sinasabi na si Silverio ay namatay sa gutom at ibang hirap sa isang pulo sa Palmarola sa dagat ng Tyrrhenia sa Naples noong 537, biktima ng politika at ng kanyang paninindigan sa matuwid. Aral. Sinasabi ng banal na kasulatan, lilitaw ang mga mandaraya na paalipin sa masasama nilang pita na laban sa Diyos. Pagtibayin ang iyong sarili sa pinakabanal na pananampalataya, lagi kayong manalangin sa Espiritu Santo, manatili kayo sa pagmamahal sa Diyos. Atin pong napakinggan ang talambuhay ng mga santo, ang talambuhay ni San Silverio. Ito po muli si Sister Marieta Badua O.P. of the Congregation of the Religious Missionaries of St. Dominic. Happy Thursday! You get the best out of others when you give the best of yourself. Happy Thursday! Dating naririnig ang ngalan ni Kristo,
Ngunit wala itong kabuluhan sa'kin. Hilig ko'y makalaman, alipin ng kasalanan, naghari sa akin. Minsan pinilit na lumapit kay Kristo, ngunit walang lakas pagtagumpayan ito. Ako'y sadyang nagsawa sa buhay na magulo. Si Kristo tanging pag-asa ko. Di ko akalain ako'y ibigin mo. Bago paglikha ang mundo ito, langit ay iniwan, nagkatawang tao. Inalay ang buhay sa krus para sa akin. Tinawag mo ang ngalan ko, pinalaya sa kasalanan. Pinuri na kaibigan at pusong makalaman, nilago ni Kristo, walang hangad kundi paglingkuran ang Ama. Ibig na makahawi ang Panginoong Jesus, naghahari sa akin. Ngayon sinisigaw langit ni Kristo, hindi nahihiya kahit man maging hangat. Masabi lang sa lahat ang pag-ibig ni Jesus. Kristo, tanging pag-asa niyo. Sinisigaw ng Kristo, hindi nahihiya kahit na maging hangal.
hanggang sa lahat. Ang pag-ibig ni Jesus Kristo, pag-asa ng mundo.
3 o'clock afternoon prayer. Panalangin sa ikatatlo ng hapon. Pumanaw ka, Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay bumalong para sa mga kaluluwa at ang karagatan ng awa ay bumugso para sa sanlibutan. O bukal ng buhay, walang hanggang awa ng Diyos, yakapin mo ang sangkatauhan at ibuhos mong ganap ang iyong sarili para sa aming lahat. O banal na dugo at tubig na dumadaloy mula sa puso ni Jesus bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Amen. O Jesus, Hari ng awa, kami ay nananalig sa iyo. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. Action may not always bring happiness, but there is no happiness without action. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 16 ng Hunyo, ang solemnidad ng Banal na Santatlo. A reading from the Holy Gospel according to John. Jesus said to his disciples, I have much more to tell you, but you cannot bear it now. But when he comes, the Spirit of truth, he will guide you to all the truth. He will not speak on his own, but he will speak what he hears, and will declare to you the things that are coming. He will glorify me, because he will take from what is mine, and declare it to you. Everything that the Father has is mine. For this reason, I told you that he will take from what is mine and declare it to you. Uso sa mga kabataan ngayon ang mga katagang nagmahal, nasaktan at iniwan. Ito ay tungkol sa masakit na pagwawakas ng isang relasyon. Napakasakit nga namang iwanan ng taong minahal mo ng lubos, di ba? Sa mabuting balita ngayong linggo, ipinakikilala ni Jesus ang Espiritu na siyang tutulong sa mga alagad upang ipahayag ang katotohanan. Totoo ngang si Jesus ay nagmahal, nagpakasakit, namatay, at umakyat sa langit. Ngunit siya ay hindi nang iwan. Sa halip, siya ay nag-iwan. Ibinigay niya sa atin ang Espiritu Santo upang gabayan tayo sa ating buhay at upang lalo nating makilala ang Panginoon. Sa banal na kasulatan, makikita natin na hindi tayo iniwan ng Diyos kahit na nasaktan natin siya. Nagsimula ito kina Adan at Eva noong kinain nila ang bunga ng kaalaman ng kabutihan at kasamaan.
Ngunit dahil mahal ng Diyos ang tao, patuloy pa rin niyang ginabayan ang kanyang mga nilikha sa pamamagitan ng pagsugo ng mga patriarka, mga hukom at mga propeta. At hindi pa rito nagtatapos ang kanyang plano. Isinugo niya ang kanyang bugtong na anak upang tayo tubusin mula sa kasalanan. At dahil alam ng Diyos na mahina at marupok ang tao, ipinadala rin niya ang Espiritu Santo upang tayo gabayan sa ating pang-araw-araw na buhay. Dito makikita natin kung gaano kamahal ng iisang Diyos na may 3 persona ang kanyang kawan. Bakit nga kaya nauso ang pagsabi ng mga salitang nagmahal, nasaktan at iniwan? Siguro, sa panahon ngayon, hindi na natin pinaninindigan ang ating mga ipinapangako. Maaring nawala na ang tunay na kahulugan ng pag-ibig at naging makasarili na ang tao. Naway mabago natin ang mga katagang iyon sa pamagitan ng pagsunod sa Diyos. Ang tunay na Kristiyano ay patuloy na nagmamahal kahit na siya ay nasasaktan. Siya ay hindi nangiiwan ng kapwa. Halina at tayo magmahalan. Walang iwanan ha. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Naway patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo, dito po sa Binhi ng Buhay. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. And now I'm Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. And now I'm Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manaoag Dominican Radio FM. This place is trying to break my belief. My faith is bigger than all I can see. And what I need is redemption. And what I need is for you to put me back on my feet. Whoa, oh, oh.
could crawl out of this tonight if you let me feel your shadow. Let me feel your shadow. You look and listen to Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Do you want to be happy? Choose to be happy always. Pakinggan natin si Father Butch Bombasi OP sa kanyang tips for happiness. Translate your thoughts into action. Changing one's perception is often more effective in dealing with reality than changing spouse, job, or location. You do not need to change people. You need to change how you look at them. Let us say, someone in the office is mean to you. For as long as you think he is mean, then he is. Somewhere along the way, you learn his deepest hurts, see his endearing qualities, and start to be kind to him. The problem disappears because the lessons are learned. Seeing the bigger picture, a new way of looking at someone or dealing with a difficult person. When the change begins in you and within you, everything in your universe changes. That's all you need. That's why happy people translate their thoughts into actions. They do not wait for the condition to absolutely perfect. They dive into the waters if they had to. When they see the need to change, they don't force it on others. They begin the change in them. So, translate your thoughts into action. Yes, you can make it. Atin pong napakinggan si Father Butch Bombase OP sa kanyang mga tips for happiness. Kahit malungkot ka, isipin mo na lang na masaya ka at sasaya ka. Happiness is a choice. Salamat po. Good afternoon mga kasama. Always be a blessing to everyone. Keep on listening to Manawag Dominican Radio. May kasama ka. You rescued me.
ng mabugat bunga mo'y panatilihin. Humayugas, mamunga ng masagana. Kagalakang walang hanggang ipamamana. Mula ngayon, tayo'y aking kaibigan. Hingango sa dilim at kababaan. Ang kaibigan mag-aaral ng sarili niyang buhay, walang higit sa yaring pag-aalay, walang higit sa yaring pag-aalay. One of these days I'm gonna fly over the mountain. One of these days I'm gonna ride on the silver lining. One of these days I'm gonna witness all I've been missing. One of these days, one of these days I'm gonna do all the things that I've never done. I'm gonna finish all the races that I've run but I've never won. And I'm gonna see a million faces, recognize everyone. One of these days, one of these days, I'll see the hands that took the nails from me. One of these days, I'll hold the key to the ransom up for me. One of these days, I'll walk the streets of gold and the pain for me. One of these days, I'm gonna see my Savior face to face. One of these days. One of these days I'm gonna sing just what became of me on the day that I believe when you took myself from me. And I believe I would say what I would have been if you didn't save me. One of these days, and one of these days I'm gonna talk with all the saints that have gone before, and in their sandals I will walk, and we will sit along the shore, and I will learn all the things that I never knew before. All this and more. One of these days, I'll see the hand that took the nails from me. One of these days, I'll hold the key to the ransom built for me. One of these days, I'll walk the streets of gold and the pain for me. One of these days, I'm gonna see my Savior face to face. One of these days, one of these One of these days I'll finally be in a place where there's no more need, no more pain and no more grief, no more foolish disbelief, and all the joy there will be when at last we finally see. One of these days, one of these days, I'll see the hand that took the nails from me. One of these days, I'll hold the key to the ransom
and listen to Manawag Dominican Radio. May kasama ka! Mga kasama, I have something for you. Let me talk about being nice. What is the thing that will improve your health and help you live longer? Just being nice is one magic wand, says Erwin Stubb, PhD, and psychology professor at the University of Massachusetts. Nice people have stronger and happier family relationships than do people who are not so considerate. Niceness can enhance longevity. Doctors have found out that most of those who suffer heart attacks have gloomy dispositions. Being kind also pays off in a close friendship, which in turn helps ease stress. Nice people tend to be optimistic. Optimists have better immune system, which helps to ward off disease. Optimists may also take better care of their health than grumpier persons, preventing illnesses from occurring in the first place. Being cheerful and positive also acts as a buffer against the harmful effects of stress. Learn to have more optimistic outlook in life. Think of the happy people you know and use them as your role model. The more you are around them, the more they will rub off on you. Fake the feeling. When you are in bad mood, act as if you are in a good one. Before long, you will be. Limited your contact with gloom and doom types of persons. They will just drag you down. Nice people often have close friends, good marriages, and tend to do well in their job. When you do something for someone else, a favor for a classmate, a voluntary chore for your parents, a kind deed for someone who needs it, you gain a boost in self-esteem, an instant bond with another. This also reinforces the desire to be nice again. Little gestures really count. A sincere smile, an ear lent to a friend in need, kind words make being nice snowball into a lifestyle. The more you give, the healthier and happier you will be. Do reach out to others. Valentine's Day focuses on love, and we associate the heart with love. Researchers have been suggesting that love and compassion may have positive effects on the immune system and strengthen our innate healing mechanism. Dr. Bernie Siegel, a heart surgeon, states, "When you choose to love, healing energy is released in our bodies. All healing is related to the ability to give and accept unconditional love. I am convinced that unconditional love is the most powerful known stimulant of the immune system. When we understand the healing power of love, we will begin to add another dimension to medicine." Good afternoon po sa ating lahat, mga kaibigan. Magandang hapon po sa ating lahat. Naway kayo ay nasisiyahan sa mga awitin dito sa Manawag Dominican Radio. So masantos ya nga rin, mga kaibigan. Magandang hapon po sa ating lahat. God bless us all. Oh,
lumayo pa sa iyo. Ayaw ko nang umibig pa ng higit pa sa iyo. Ang dinulot ng mundong ito, alam kong di ayon sa'yo. Sa aking pagbabalik, alam kong bukas lagi ang iyong palad. Tulungan mo ako sa aking kahinaan at lagi mo akong gabayan. Salamat, Panginoon, purihin ka sa iyong katapatan. Pangako mo ang iyong kapatawaran. Salamat po, Panginoon. Kung pag-iisipan ko ang iyong pagmamahal, di sana lumayo pa sa iyo. Ayaw ko nang umibig pa ng higit pa sa iyo. Ang dinulot ng mundong ito, alam kong di ayon sa'yo. Salamat, Panginoon, purihin ka sa iyong katapatan. Pangako mo ang iyong kapatawaran. Salamat po, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Abraham with 9
darkest hour, you were there always. You were the victor and the king. You were the power in Jesus' name. You were the cool Abraham. You were the death who was dead. You and listen to Manawag Dominican Radio. May kasama ka. The Blessed Virgin Mary is often represented as a richly adorned and a powerful Mother Queen, or a mysterious woman in a splendid garment. Yet looking into the biblical, historical, or cultural circumstances of Palestine in the first century of the Common Era, there is a different portrait of Mary. Mary was neither a dominant queen nor an influent lady. A pious tradition holds that Mary was born into the family of Joachim and Anne, a holy but ordinary, if not poor, couple. Mary thus was a simple and poor Jewish woman. Ancient Jewish society was predominantly patriarchal. Some influential and prominent women in the Old Testament, like Esther, Deborah, and Judith, were more of the exception rather than the rule. Men were the only ones who mattered. A woman was thought to be a man's property. Thus, the Ninth Commandment will tell a person not to covet his neighbor's goods, among which is the neighbor's wife. In the case of marriage, a Jewish maiden was subject to the will of her parents. A woman's marriage was prearranged. The woman had no voice or even knowledge of her future husband. She would be literally handed on to someone else. In case the husband is dissatisfied, he had the sole right to divorce her. The case
case is worse when a woman becomes pregnant out of wedlock. She would be stoned to death. It was then a world of inequality for women. It was into this society that Mary was born. Mary was practically powerless, just like any ordinary Jewish woman. It is in this context that we are to look at the Annunciation of Mary. Her fiat to God's invitation was virtually life-threatening. She would be with child, but without a husband. Joseph, her fiancé, would disown her, and the penalty was imminent. And so Mary's yes was a breakthrough. In her total trust in the Lord, she gained freedom for herself and for every woman from the unjust system. Mary even challenged the oppressive structure. Against all odds, she agreed to God's liberating will. Freedom is our dignity as children of God, and only in freedom could we serve and love the Lord. Even if Mary was the weakest of all, her fiat preaches to us that only in our participation to God's will we are liberated, strengthened, and empowered. To say yes to God is never easy. We are marginalized, oppressed, and impoverished. But in Him we are strong and truly free. The Lord has prepared wonders for you. All you have to do is say yes, as Mary did in her simplicity. Manawag Dominican Radio is a radio that less talk but more messages of God. They say you're the king of everything, the one who taught the wind to sing, the source of the rhythm my heart keeps beating. They say you can give the blind their sight, and
na paglalakbay. Dito sa lupa tayo ay dinadalisay. Huwag mong sayangin ang iyong panahon. Kalimutan ang lahat na bigong kahapon. Ganyan talaga ang tao ng buhay. Minsan ay magaan, minsan ay may lumbay. Limutin ang maulap mong nakaraan. Araw ay sisikat, din huwag magdaramdam. Habang may buhay, ay may pag-asa. Dalhin ng wika ng minamahal kita. Huwag mong itigil, huwag mong isuko. Manalig ka sa Diyos, ang buhay mo ay lalago. Ang kahapon ay gabay ng bagong bukas. Magpasya ngayon ng araw ang tamang oras. Simula ng hamon, ipakita sa gawa. Umasa ka sa Diyos, ika'y magtiwala. Sa kabila ng lahat, magpasalamat sa Panginoon na patnubay nating lahat. Matinik man ang daan ay paglabanan, nang makamit ang buhay na walang hanggan. Habang may buhay, ay may pag-asa. Dalhin ng wika niya
time now is 4 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng mag-anak. O Jesus, pinupuri ka namin pinagnarangalan dahil sa iyong walang hanggang pagmamahal sa sangkatauhan. Pinasasalamatan ka namin sa mga biyayang iyong bigay. Minsan pa, inihandog namin sa iyo ang aming sarili, sampu ng aming kagalakan at pagsubok sa buhay. Loobin mo, Panginoon, na ang aming tahanay pagharian ng pag-ibig, kapayapaan, pagkakaisa at kalinisan ng kalooban. Ingatan nawa ang pagpalain kaming naririto, pati na ang mga wala rito, kami mga nabubuhay at mga nasa kabilang buhay. Mahal na Birhen Maria, mapagmahal na ina, na aming Panginoong Yesus at ina naming lahat, ipinapanalangin mo rin ang aming pamilya sa lahat ng aming pamilya, lalo na ang mga sanggol at mga kabataan. Mahal na Pintakasing Jose, gabay ni Jesus at ni Maria, ipanhik mo sa Panginoong Diyos na ingatan ang aming mag-anak at ilayo sa anumang kapamakan, upang sa gayon, sa piling mo at ni Jesus at Maria, ay mapanatiling buo ang aming pamilya. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. God designs what we go through in life, but we decide how we go through it. In anything and everything, the best plan begins and ends with a prayer. Father, ang mga sakramento po ba sa simbahan, gaya ng kasal, patay at binyag, ay may bayad po ba ang mga ito? Kaibigan, hindi bayad ang tawag dyan. Sukli lang. Siyempre, bibigyan ka ng simbahan ng bagay o ng mga bagay-bagay, susuklian din natin. Hindi bayad po ang tawag dyan. Susiklian kasi sabi nga, ang pagmamahal ay hindi nababayaran yan. Susuklian din natin ang pagmamahal. Ang paggalang, ganun din. O ang pagtanggap ng sakramento, ang natatanggap natin yan ay eternal life o sanctifying grace o buhay. Hindi po natin mababayaran yan. Masusuklian lang natin. Siyempre, kailangan din talaga natin ng pera. Bakit? Saan kinukuha ang pangbayad sa kuryente? O sana po, ang Meralco o Decorp dito sa Lingay, Dagupan ay hindi sisingilin ang simbahan. Pero sinisingil tayo, may kontador po.